Diyan ka na pala eh. Tawagan ako. Tinawagan ka? Ah. Ayun, sa wakas dumating na yung driver. Yung driver nila. Alright, magandang hapon po sa inyong lahat. Mapagpalang araw at siyempre bago ang lahat, mega love shout out po sa inyong lahat. Wala yung hangin eh, no? Magandang hapon po sa inyong lahat. Pagpalang araw at mega love shout out po sa lahat ng mga OFW. Ayan, mega love shout out kay Mami Marcy Calonod. Nawawala yung hangin. Mega love shout out din kay Mama Analisa. Ayan, mega love shout out. Mega love shout out din kay Paul Donisa Official. Alright. At mega love shout out kay Nard de la Cruz, kay Ma'am Rosalina, ayan, kay G Chang Wok, mega love shout out kay Kagawad Antonihan. At siyempre sa lahat ng ating mga solid na subscriber, mega love shout out sa inyong lahat. Mapagpalang umaga po at mapagpalang hapon pala. Ayan. Alright, mega love shout out sa inyong lahat. Ano, kaya pa ba? Mamaya mag live uli ako. At siyempre mag live uli tayo. Naandyan na yung driver nila. Alright. God of the Darkness. Ayan, mega love shout out. Ayan, sa gustong magpa shout out, comment lang kayo dyan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po? Natanggap nyo na ba yung minimum wage? Mamaya ang pag-usapan natin yung ano, yung tungkol sa ano, yung sinasabi nilang tawag nito, yung kaya nang mabuhay ang tao sa 21 pesos per day ang isa, no? Ayan, anong masasabi nyo? Comment kayo dyan kung agree ba kayo doon. Kasi sa itong nagdaang SUNA, ang pinagbasihan po niyan ay yung ano, ang pinagbasihan po niyan yung datos na binigay ng NIDA, kung saan siguradong kasama na yun. Kaya nga sinasabi ng presidente na konti nang nagugutom kasi ayun nga ang pinagbasihan, no? Kaya nga kung kayo agree ba doon sa sinasabi ng NIDA na 21 pesos masosurvive na ng tao ang isang araw ang sa isang kainan? Comment kayo dyan kung agree kayo doon. Ano? Kung natutuwa ba kayo sa ganun na statistic nila? 21 pesos kada kain. Hindi ko alam kung kayo ba ay pamilyar sa pamimili. Sigurado yung makaka-relate nito yung mga nanay dyan, ano? Pwede rin yung mga nanay na tatay. Di ba? Makaka-relate kayo dyan. Comment kayo kung saan satisfied ba kayo, no? Ikwininta nila
sa 21 pesos kada kain, ano? Kada kain, eh sige, magkwentahan tayo. Andiyan na si Ray. Ngayon, ang magkwentahan tayo. Pag bumili kayo sa sari-sari store, ang isang itlog ngayon ay 10 piso. Di ba? 10 piso ang itlog. Ngayon, ilapit ko lang muna, no? ₱10 ang isang pirasong itlog. Andiyan na si Ray. Andiyan na si Ray. Sila magkana. Tanungin mo. Baka gusto niya siya na. Para makapagpahinga siguro. No? Kung 10 piraso ang isang itlog, bibili ka ng mantika, di ka naman makabili ng 3. 5 piso, di 15 na. Ay yung imgas mo, di ba? Hindi mo na, wag na natin bilangin ngayon. Para mas madali. Bumili na lang ng luto. Ang prinitong itlog is scramble egg 15. Bibili ka ng kanin 10, di 25. Diba? Sobra-sobra. Ang kwinenta nila per meal sa isang tao. Sa isang pamilya, ilang tao? Diba? Kaya nga 64 a day. Ayan, andyan na yung driver namin, kaya lilipat tayo doon sa ano. Lilipat tayo doon sa kotse, doon tayo sa kotse para mas maliwanag, mas malinaw. Alright? Para mas magkarinigan tayo. Ha? Ha? Bakit? Magpapahinga pa siya? Ha? Anong pag-usapan? Yun ang sabi niya kanina. Alas 3? Hindi, yun ang sabi niya, sir kanina. Sabi niya, sir, papunta na. Pero, si hindi na muna magdala kasi mamaya sila rin. Nagulot para bukas. Okay, magkarga nila. Di pa sira yun. Ha? Sira. Alin? Yun. Sira nga. So, sabi niya, Ito ang kakargahan. hindi ka pagkain niya. Hindi, ano no? Tambay-tambay muna sila. Pag nanikit. Tambay muna sila. Pag kuminit, no? Kaya nga, tambay muna sila. Sa gasolinahan para ano. Ako hindi ko isasakripisyo yan. Ako lang daw muna pala. Magtsagaan muna natin to kasi. Mahirap din yan. Ha? Mahirap din yan yung sakripisyo. Mahirap talaga. Bakit yun naman to? Saan? Wala nang sira balik. Diyan tayo sa Sierra Valley papasok. Nakausap ko na yung ano yan. Doon sa dulo. Dulo ng... Ay katabi ng David Salon. Sa dulo lang. Doon lang sa may ano? Graba. Sa may graba? Sige. Yan, dito na sa... Oo. Diba? Kung 21 per mil, 3 beses, kaya nga parang ang nangyari, niloko lang tayo ng NIDA. Kumbaga, binulan tayo. Oh, kasi 21 per mil. Ibig sabihin, ang kaya mong kainin hanggang isang takal lang na kanin. No? Kung 21 per mil. Kaya kayo, satisfied ba kayo? Doon sa 21 kada kain, 21 pesos. Diba? I-comment nyo dyan para kwentuhan tayo.
Huwag na kayo kung antay man kayo or pro. Diba? Tingnan natin ang sistema kung bakit sinasabi nga nila mababa yung nagugutom. Kasi nga pinagbasihan nila napakababa. No? Yung ang ano ko kasi diyan, alam niyo yung mga mayayaman, yung mga alta sa syudad. Talagang ano yan, alam niyo kung bakit? Sa isang kasambahay, minsan babadgetan lang nila yan sa umaga, isang tasang kape, 2 pandesal. Diba? Ed Karski, mega love shout out. Ayan, mega love shout out po kay Ed Karski. Yan, malupit ito si Ed Karski. Ayan. Yung mga alta sa syudad kasi, yung mga mayayaman na yan, hindi man nakaramdam ng hirap. Alam niyo kung ano, karamihan yan sa mga mayayaman. Kasi matagal po akong family driver. Nakukuha ko yung sirkulasyon. Naranasan ko yan, kaya almost 15 years pa ako sa sa family driver. Kaya never kong inano na libre kain. Kumbaga stay in, puro ako stay out. Kasi pag stay in ka, kontrolado ka nila sa pagkain. Minsan sa umaga, makakain ka ng sinangag, 1 pirasong tuyo. Kaya nga nasasabi nila yan, kasi yun ang pinagbasihan nila. Ganon sila ka ano. Mag-aalmusal ka 1 tasang kape, tapos kakain ka ng tanghalian 1:00, 2:00 ng hapon. Ganon ang buhay ng isang family driver. Ngayon, kung ikaw naman ay libre kain, ang gagawin niyan ng kasambahay, pababaunan ka niyan sardinas. Sardinas ang ipapabaon sa'yo. Diba? Ganon ang ano. Kaya nga yung kwenta nila yun 1 pirasong tuyo sa bawat meal. Kumbaga may susurvive mo talaga. Diba? Pero kung araw-araw sa 1 pirasong tuyo, anong protina ang makukuha niyan para sa iyong mga anak? Diba? Kasi tayo, anong protina ang makukuha niya para sa iyong mga anak? Kung halimbawa dalawa lang, pagpalagay na natin ang anak mo 2, sa 21 per meal, mabubuhay na talaga. Ibig sabihin, magtiyaga ka nga lang sa tagi 1 pirasong tuyo. Diba? Magtiyaga kayo sa 1 pirasong tuyo at magtiyaga kayo sa 1 pirasong tuyo. No? Pero mamaya na natin talakayin yan, kasi iba na lang ang pagkwento natin. Magla-live ako ulit pagkatapos nito. Magde-deliver lang kami. Yan, tingnan nyo naman Dito ako ngayon sa Taytay. Wala nang naiwan. Ayan, kasi ang papasok tayo ng ano? Sierra Valley. Umiingay ito kahit naka-under na kanina. Parang nawawala. May singaw ng ano nito, hangin. Delikado to ba malayo na? Ha? Parang delikado na rin malayo biyahe. Kaya siguro naninidikit ang preno kasi nga walang ano. Ipapahinga lang nila yan. Magdala lang ng maraming tubig, buhusan yung ano para mabilis lumamig. Hamas na lang mo dito. Ha? Hamas na lang mo dito. Oh.
kaysa naman puwersahin nila. Hindi talaga tatakbo yung pag nanikit. Umusok daw. Sabi ko na kasi tawagan nila yung ano, electrician. Wala pa siguro. Pero sabi ano daw eh. Gabog na daw. Hindi, ngayong linggong araw, Ah, parang nagkakasin yata. Ganda dito sa loob, ano? Ah, dyan ba? dito lang. Ito, pasok ko. Ah. Eh, may motor. Kaya, Kabila na. Ayan at mega love shout out kay Margie Abalos. Kay Ed Karski, mega love shout out. Yan, sa lahat ng ating mga solid na subscriber, mega love shout out. Mamaya na natin yung pag-usapan. May nakaano akong ano diyan na live. Ila-live ko lang ito kasi nag-deliver kami ng ano. Ang ganda dito oh. Dito sa Sierra Valley, Taytay. Dito lang to sa bungad. Kita nyo naman oh, ang ganda dito oh. Daming mga halaman. Ayun, dami oh. May ano na dito, may Uniqlo. Kaya yung mga ano, yung mga taga-Taytay, pwede na kayong mamasyal dito. Pasyalan sa gabi. May mga kainan na rin. At siyempre, hindi mawawala dyan yung ano. Pag gusto nyong mag-jogging, walking dito sa ano, napaka ano niyan. Napakasarap dito mag ano, exercise oh. Yan, paikot-ikot lang kayo dyan oh. Pabalik-balik kayo doon hanggang doon sa highway. Oh. Kung gusto nyo naman, bumili na kayo ng lote dito sa looban. May subdivision ditong ano, napakaganda ng subdivision dito, di ba? Kaya magandang hapon sa inyong lahat. Ganito kami na ano, nung araw ako nasa taxi, no? Kung noong araw na uso na yung YouTube, nakita nyo sana ang journey ng isang mga pangkaraniwang buhay ng ano, taxi driver, no? Ganun ka hirap. Ngayon napakarami na, mayroon ng tawag nito, mayroon ng Move It, mayroon ng marami ng mga riders eh. Mayroon ng ano yon, yung Grab. Kaya napaka ano na nila, napakadami ng mga taxi driver. Kaya mas mahirap ang buhay ngayon. Tingnan nyo, daming mga namamasyal. Picture sila doon sa ano. Picture sila. Ang ganda kasi ng mga halaman eh. Oo. Ayan o. Picturean sila doon. Diba? Ganun ang buhay, kung gaano kahirap ang buhay ng isang ano, no? Pangkaraniwan driver. Naligaw si nagpicture, naligaw pala. wala silang yung sasakyan nila, hindi alam kung saan nakaparada. Para hindi halata, nagpicture. Pakita ko sa inyo yung ano, lugar dito, bababa ako sa truck habang hinahanap yung ano, magre-receive. Pakita ko sa inyo. Ayan. Pwede kayo dito mag-jogging, no? Iyan yung ginagawang tawag nito, yung mga kondo. Ayun, no?
mayroon na siyang 2 building. Pero lahat yan kondo. Yan doon, papunta yan doon. Napakasarap dito mag pag naka kayo dito. Pasyal-pasyal doon sa unahan may Uniqlo. May mga kainan na rin diyan sa unahan. Lee Sung Son, magandang hapon. Kay Lee Sung Son. Paghapon dami ditong nagja-jogging, nag-walking, napakarami. Dito ito sa Sierra Valley. Kainta. Oh, yan. Nandito na yung Magret. Yan hanggang dyan, napakarami yan, oh. Oh, diba? Ayan, magandang hapon kay Lee Sung Son. Ano pala ito? English spoken pala ito si Lee Sung Son. Ayan, Lee Sung Son. Good afternoon. Ayan. Welcome to my live. Ayan, naglalagay sila ng Naglalagay sila ng mga karatula. Ayan, may mga tagalinis. Ayan, napakalinis dito. Napakalinis dito sa Sierra Valley. Ayun, laking warehouse. Tapos ang ganda ng mga halaman. Kita nyo naman kanina yung mga dinaanan, di ba? Ngayon, sa susunod na mga, siguro sa susunod na mga nag-iipon lang ako ng bibili ako ng mga gadget para sa mga pang-ride. Kaya gusto kong gusto kong ialis kayo doon sa mundo ng kasi alam ko nag-subscribe kayo sa akin kasi nga sa mga politics. Ngayon minsan aalis tayo, pupunta naman tayo doon sa mga rides. Ipapakita ko sa inyo naman yung mga ganda ng lugar dito sa Pilipinas para pantanggal stress naman, no? Pantanggal stress para hindi naman lahat ng panahon doon tayo sa politics. Ayan, babalik na kami. Kabila lang pala yun. Diba? Para hindi masyado tayong stress. Alright. Uy, nandiyan po pala. Hindi ko nakita sa side mirror. Buti hindi ko pinihit ng todo. Kahapon nga loko-loko yung nakamotor. Pitikin ko nga nagsigawan sila. Kahapon? Oo. Saan? Pupunta kami dito, doon sa sa Taguig. Pupunta kami ng Taguig. Binitik ko paano buntot ng buntot? Pitikin ko, iyak yung dalawa. Sabi ko, ano ba purpose nyo? Bakit kayo buntot ng buntot? Anong pinaplano nyo? Sa halip na kampihan sila ng mga kapo rider, kami ang kinampihan. Buntot ng buntot Pitikin ko nga. Kung truck ang dala ko, saksarin ko talaga sila. Baka magasgasan yung Tutsi. Sabi nila. Sabi nila, ano yun? Wala. Katok-katutsi. Binaba ko, iniikot ko siya. Sabi ko, ano bang purpose nyo? Bakit buntot kayo ng buntot? Ano bang sadya nyo?
Sabi ko ng mga rider, anong plano nyo kuya? Sa tinanong yung dalawang nakamotor. Oh. Marami nang dinumog na kami. Oh. Alis yung dalawa eh. Baka mga hold upper yun. Hindi ko alam. Basta galing kami ng Makati. Oh. Punta na kami doon sa Mga hold upper eh. Hindi ko pabuktot eh. Papunta na kami doon sa doon na kami sa service hall. Papunta kami ng C5. Kasi dumaan kami ng dumaan kami ng Kahit magalan mo, ayaw nila mag-overtake. oh, Ano talaga yun? pitikit bigla eh. Saka sila nag-react. Parang sila pa ang biktima. Sabi ko, anong dahil? Bakit ayaw niyong umubertik? Pinagalang ko na nga. Thumbs love. Nadikit her. Yan. Thank you, Ining. Mega love shout out po kay Ining. Ayan, ganun po ang buhay ng isang ng isang driver. Kailangan pagsakay mo yung boss mo, kailangan mong protektahan. Kasi kahapon sakay ko sila, kotsehan dala namin, mayroong nakamotor na dalawa, buntot ng buntot. Hindi ko maintindihan kung anong gusto nilang gawin. Tapos sisilip pa sila. Pag nakalapit na, sisilip sila. Ayaw nilang umubertik. Yan. Kaya ang ginawa ko, pinitik ko sila. Titingnan ko kung magre-react ba or ano. Nag-react naman. Kaso lang parang nagre-react ang gusto, parang sila ang biktima. Parang biktima sila. O di pinatulan ko. Ang sakay ko VIP ang sakay ko. Kaya hindi po pwede yung ganong na Kaya kailangan talaga magiging pag kayo po ay ang sakay nyo, lalong lalo na pag ang sakay nyo VIP, dapat alerto kayo. Kasi nung panahon kasi na nag-aaway yung mga alaga. Nung panahon po kasi na nung panahon ni Irap at saka ni Gloria, grabe nun, di ba, ang grabe nun ang kidnapping, yung kinukuha yung mga bata tapos pinapatubos, lalong lalo na yung mga minsan parang siyempre medyo pa ako nun sa kalsada, hindi pa ako, kasi hindi ko pa naranasan nun sa taxi. Ngayon mayroong sinundan kami ng sinundan, nakakotse rin. Tapos sakto nag-seminar kami noon sa MMDA at saka sa DOTC tungkol sa safety pagdating sa mga ganyan na ayun. Tapos yun nai-open ko ngayon. Kaya dapat maging alerto, lalong lalo na pag ang sakay. Doon ako nagkaroon ng mga ideya hanggat sa dumating na yung punto na yung mga kaklase nung anak ng boss ko nakuha na. Mayroon kaklase nun yung anak ng boss ko na sikat na pawn shop, may-ari ng pawn shop, nakuha. Sira yan, electrician ang kailangan. Gusto mo para makita natin paano rin na, para alam mong i-explain pag dumating yung iangat natin yung ulo, tapos paanda rin natin. Yun,
7 consecutive years na every year inaano yung seminar na yun pagdating sa safety, pagdating sa driving at saka sa safety ng yung mga sakay mo, pasahero mo. Kaya pagdating po sa mga VIP, hindi po ako diyan ano, mga pamilyar tayo pagdating sa lalong-lalo na sa pasahero ng mga VIP. Ha? Banda rin ang pakiramdaman ko. Hindi. Umuusok yan eh. Ay, umuusok? Oh, hindi ko alam kung alin ang umuusok kasi malakas ang ulan noon eh nung tinesting namin. Matakot ako lang yung bigla na yung liliap. Akala ko nga lumiyab eh. Tanungin mo si Rico kung gaano kadami usok. Ganon. Tapos nawala lahat yung preno. Oh, hindi ko nga mapiit, napakabigat. Sakto diyang pag-yuton. Pagliko? Oh. Kaya si Jima pinagalitan ko eh. Imbis nandoon na kami, biruin mo sinabi niyang landmark. Oh. Starbucks. Yung pala nandoon sa may Richmond. Layo. Ay pinagalitan ko siya. Yun nga mahirap din dyan. Yung hirap na dyan, samahan. Alright. Sige, hanggang dito na lang muna. Mag-live ako maya-maya konti. Umuusok ko lang. Ayusin lang muna namin yan. Hindi, pakita ko sa'yo. Para pag dumating yung electrician, alam mo kung paano, kung anong ipagawa. Andyan yung susi. Prepare mo. Ayan, magpapaalam na ako. Mamaya uli, kwentuhan tayo. Mamaya konti. Alright, maraming salamat at mega love shoutout kay Mami Mercy Calono. Andito na yung driver, kaya makakapagkwentuhan na tayo. Alright, maraming salamat po at mega love shoutout sa inyong lahat. Sa lahat ng dumaan, thank you very much. Ayan, mapagpalang hapon po.